Nasubukan mo na ba? Ikaw ay mawala doon sa kawalan naglalakbay na mag-isa. Huwag mag-alala ngayon, andito na ako. Babawiin ko babe, bawat takot. Magandang araw, nandito na naman tayo sa No Inside Gadget at meron tayong tanggap dito na 10 inches. Ito ay walang power at nung aking buksan, ito ay shorted. Nang makita ko, ito na siya. Para to make the story short, binuksan ko na siya. At ito yung model niya ay CQS 8110. Ito siya. Ito ang motherboard niya. Ito ay fully shorted nung makita ko, kaya hindi siya mabuhay. Kung unang tester ko rito ay kaya ko nalaman shorted. Yung supply niya galing switch, ito positive at dumiretso sa coil at dumiretso sa diode. Pagdating sa diode ay pumasok dito sa IC, sa pinakang audio IC niya. Ngayon ito ay fully shorted nung aking i-testing sa aking tester. Ayan, makikita nyo sa aking tester na ito ay tumutunog ng 00, meaning ito ay shorted, kaya pag sinuplayan mo ay halos masunog yung wire. Ngayon umiinit itong coil na to, diode na to. Kung ginawa ay tanggalin yung capacitor sa likod. Ito, yung capacitor na dito siya nakakabit sa dalawang bilog na yon. Pero shorted pa rin nung tanggalin ko, ibig sabihin hindi sa capacitor na yon. Ito, meron tayong supply na 5 volts sa power supply at yung amperahe natin. Sinupplyan ko yung motherboard as in negative, yung body. Yung negative niya yung body at yung positive niya sa switch. Ito yung volume control, ito yung switch. Pag pinower mo, dediretso yung kuryente doon para magka-power. Pinower on, namamatay din yung ilaw ng aking naging 1.0. Ibig sabihin ay talagang shorted yung motherboard niya. Ayan, wala yung pagpinatay natin. Yung papasok niya ay hindi naman shorted. Ayan, tester tayo dito. Ito yung positive line na galing sa switch. Kung itetester natin ay may palo siyang 895. Ibig sabihin pumasok ang kuryente papunta rito sa coil na to, lumabas dun dito. At testerin natin kung shorted din. Ayun, pero nag-sign siya ng shorted tas nawala. At ang value ay 900.9. Ibig sabihin hindi rito nagmumula ang shorted papasok dun. Ibig sabihin pumunta na tayo dito. Tapos lumabas ang kuryente papunta rito sa diode na to. Ayun, narito ang shorted sa linyang ito. Ayan, makikita nyo tumunog yung tester ko at 005. Kung ito ay papasok papunta doon sa power supply ng IC, pwedeng ito may shorted o tsaka to or itong mga resistor na narito. Ngayon tinanggal ko na yung capacitor ito sa likod, nakakabit ito doon at tanggal na siya. Suspetsa ko itong capacitor pero hindi ito naging shorted, ibig sabihin buo ito. At ang pagkukunan na lang natin ng shorted mula dito sa lugar na to, sa linyang ito, papasok doon sa icing yon. Pwedeng itong IC o itong at itong dalawang capacitor na to. Subukan nating tanggalin itong pinakang audio IC nya. Kung ito, ayan, tinanggal ko na yung audio IC nya at ito siya. At testerin natin kung shorted pa rin para malaman. Itong mga ganito sira ay troubleshoot talaga, take patience. Ito yung supply nya. Oh, shorted pa rin. Ibig sabihin, ayan, shorted pa rin. Hindi do sa icing yon ang nagmumula ang pagiging shorted. Dadalawa na ang pagpipilian natin. Itong capacitor na to, isa, dalawa. Itong dalawa na lang ito pagpipilian kung alin dyan. Subukan natin tanggalin tong isang capacitor na to. Ayan, natanggalan natin yung capacitor na maliit at yung IC at yung capacitor na malaki. Dito siya nakakabit yung maliit at testerin natin kung wala nang shorted. Yon, wala na. Ibig sabihin ang sira doon sa tatlong yon, yung IC at saka capacitor ay yung maliit na yon. Ito ang pinagmumula ng shorted. At try natin kung buhayin natin, kung mabubuhay na yung chipset. Kasi ito ang pinakang audio IC nya. Ito yung pinakang chipset, mabubuhay pa rin siya kahit wala yung audio IC, kaso hindi tutunog. Kasi tinanggal natin. Ayan. Testing natin dahil wala na siyang shorted at i-power on natin. Subukan natin i-power kung magpa-power na. Mga ganito, iwanan mo ito, hindi ko ito magagawa ngayon. Kasi gagawin ko rito, Yun. isa-shock pa ito. Matagal gawain See? ito ha. Pag sa hardware issue, troubleshoot. Buhay na siya. Kailangan lang natin ay ibalik yung IC na to at yung capacitor. At ito yung papalitan natin, yung maliit na yan.
Ngayon, para malaman natin kung anong value ng resistor na yon, ay punta lang kayo dito sa No Inside Gadget sa vlog ko. Naroon lahat ang mga IC na ginamit para sa mga audio IC ng Bluetooth speaker. Ito siya. Ang value ng IC yon ay HT8691R. At kung mapapansin natin, ito yung galing sa supply at yung diode pumasok doon. Ang value niya ay 1 microfarad, yung isa at 10 microfarad at yung 470 microfarad. 10 microfarad capacitor. Yun ang nag-short sa kanya. Yun ang papalitan natin, 10 microfarad. Ito, actual test tayo. At naikabit ko na yung speaker, yung ilaw at yung battery. At pinaltan ko na yung capacitor niya ng 680 microfarad. Mas malaki yung nilagay ko. At ito na yung audio IC. Try nating i-power. The Bluetooth device is ready to pair.